Okay, so good morning sa inyong lahat. This is Teacher Orly para sa isang panibagong series ng ating unboxing. Ordered from Lazada ng aking kaibigan na si Prof. Casey Season. So pinapa-unbox po niya po ito for review. And umpisa na po natin. So ito po yung ating package. So ingat na lang po tayo na hindi masira. Gagamit po tayo ng surgical knife. Yung ginagamit sa biology namin. Dissecting knife ang tawag po nila dito. I mean, yun. So, sabi po dito, live sound card, network, phone, instrument, recording, and etc. Hindi ko alam kung ano yung tatak po nito. Yun. Excited na rin po ako para matesting ko yung nasa loob ng box na ito. Tanggal ko natin. So, thank you for the safety precautions na ginawa po ng seller. Nilagyan po nyo talaga ng bubble wrap para safe sa delivery ang ating package or ating item. So, ito na po yun. Yan. Live sound card. LSC. Okay, so let's do for the unboxing. So, yan po yung nasa loob. Una, yung kanyang manipis na foam. The user manual. Tapos may warranty regulation pa po yan. Yun. Okay, live sound card. So ito yung nasa loob. Yun. Yan. So nire-regulate po nito yung mga taas baba ng ating para siya maliit na mixer po talaga. Yun. So mayroon din po tayong, of course, the USB cord type B. We have the audio jack na mayroong jack and type B na micro USB connector, and then again dalawang ganun po nasa loob. First, I think for dual purposes po, para sa cellphone to sound. Okay, so yan po yung mga nasa loob. So, testingin na po natin. As of this moment, tinitest po natin yung ating V8s series ng ating sound card. Ito po yung ginagamit mostly ng ating mga kapatid na nagbablog, nagsa-sound record, kahit yung pwede din sa karaoke, ginagamit din po nila po ito. So, our part here is to test yung biniling sound card ni kaibigan namin na si Casey, Professor Casey ng review center na Prof. Casey. So ito po yung binili po niya. Nandito po tayo para i-test po yung at kanyang sound card na VSS series. So ano po yung mga nandito na part para at least makapagsimula po tayo. Mayroon po tayong tinatawag po dito na port for our condenser mic. So itong red na po to, ito yung sa connection po nating mic. Ito po yung ginagamit po natin na nandito ngayon. Mayroon din po siyang headset. Yan, headset. So at least pag nagsasalita po kayo, direct po dito, narinig niyo yung mga boses po ninyo at the same time, yung mga
accompaniment, kung mayroon po kayong accompaniment dito na isa pang port going to sa isang device, pwedeng MP3 na pwede pong mag-connecta dito, or isa pong cellphone na pwede nyo ilagay po dito para pag-playhan ng music for your background music. Habang nagsasalita po kayo, mayroon po kayong ginagamit na background music. At ito yung part na pinakamahalaga, yung live streaming, live 1 o 1 live stream o telecast, tapos yung 2 live telecast. Dito po kinakabit sa 1 or sa 2 yung ating recording cellphone o mobile phone na ginagamit for your records. Okay? At ang kanyang connection, meron po siyang jack for that purpose dun sa ilalagay sa cellphone, and then yung kanyang micro USB type B ilalagay po dito sa ating sound card. So the rest, pwede po siyang connect sa computer, and then yung earphone, para at least pag nagsasalita po tayo ngayon, pwede din pong marinig ng iba. Pwede nyo siyang ilagay to speaker doon po sa headset o dun sa earphone po. Okay, so meron din po siyang port para doon sa kanyang tinatawag na dynamic mic. Ito yung ginagamit po natin sa karaoke. O yung kung hindi karaoke, pwede din sa pagre-record. Kung mayroon kayong condenser mic na medyo mataas ang quality, yun yung ginagamit po natin. Okay? So, habang nagsasalita po ako, mayroon po siyang mga pwedeng galawin ng mga adjustment, tuning, tapos volume rocker, para at least i-adjust yung volume. So, habang nagsasalita po ako ngayon, pwede ko pong pahinain yung aking dito, yung parang tuning, yan. Dito po yan sa volume rocker po niya. Yan. Habang nagsalita po sa mic, pwede ko siyang hinaan hanggang sa pinaka hindi marinig. Okay? So yan, ibalik ko na lang po doon sa mid-range ng volume para bumalik pa tayo sa normal. So, pwede din pong ilagyan ng bass. So, habang ginagawa ko yung bass, yan. Mga yan, sa mga music, sounds, yan. Okay? Then, mayroon po din siyang volume para sa recording. Yan. So, habang nagre-record po tayo, may mga nakakabit na mixers, mga iba pang kagamitan na pwedeng ilagay po dito. Pwede nyo pong hinalakasan po yung kanyang volume o yung word na tape dyan, that is record. And then, accompaniment na music, pwede nyo siyang hinaan. Kung may nilagay ko po kayong accompaniment po dito, para dito sa kanyang volume. So, wala po itong mga volume rocker na ito doon sa V8 series dati. Kasi ito V8s series na po ito, o yung kanyang bagong version. Okay? Na nabili lang po ng kaibigan ko po sa halagang 756, kasama na po yung shipping fee po nun. Okay? So, ano ba yung mga magagandang features po nito? So, usually pag may gamit po kayong sound card, hindi na po kailangan maglapat direkta sa editing tools ng mga background music na para may natatawa, nagpapalapakan. Pwede niyo pong gawin dito. Example. Yan. Kung naririnig niyo po, pinindot ko lang po yun. Kanyang button for applause. At pag halimbawa may gusto po akong natawa po yung o nakakatawa na isang joke, pwede po akong magpindot lang po dito na parang may tumatawa. Yan. Ganyan po kaganda yung may sound card. At halimbawa po, hindi maganda yung sinabi ko, o naiinis po ako sa binablog ko, and then gusto ko po parang ratsyadahin ng baril, pwede ko na pindutin yung gun sound na effects. Okay, so ganun po yung kaganda. At pwede ko ding iba-ibahin yung boses ko, like robotic. Sample. Ganyan. O, pwede ko pong gawing chickmunk po yan. So, ganyan po yung boses pag in-adjustan. Or adjustan ko sa iba. Halimbawa, ganyan. So, pwede ka mo maging malaking mama. Okay. Or balik kayo sa pagiging chickmunk. Or balik Tayo doon sa boses po natin. So, ang pinipindot ko lang po doon is the voice changer button. Tapos pagbabalik po ako sa normal voice ko, doon po ako pipindot sa may sing. So, napakadali lang po nung gawin po ito. Pero, it took me a lot of time in the first place kasi hindi ko naman po talaga ito gamit or
gamit na parang matagal na sa akin. Kakarating lang po kaninang umaga, and then I have to test for the purpose of my vlog na unboxing tapos testing of this V8s na sound card. So if you have any questions regarding this vlog, feel free to comment down below, at kung may mga bago kong video para ma-update din po kayo, do not forget to click the subscribe button, and then click nyo na rin po yung notification bell para at least pag may mga bago nga, ma-update din po kayo. Maraming salamat po, at hopefully nakatulong po sa inyo itong video na ito.